So, happy afternoon guys. It's been a while since we filmed kasi previous film ko was siguro a week ago. Today is May 4, 2020. So, for today's video is, ayun, hiniwalay na namin yung nanay ng aming pabo. So, ganyan sila kaingay guys. Ayan. Ayan, hiniwalay na namin yung aming mga mommies na pabo. So, ayan yung mga ibang malalaki. Ililipat na muna namin siya doon. Kasi yung mga ito is ililipat namin dito sa bigger na cage. Kasi medyo ano kasi sila dito guys, kumpulan. So, ganyan yung reaction nila guys. Nung wala na yung nanay nila, napakaingay masyado. Anyway, ano na nga pala sila? Magwa 1 month old sila by May 7 and 8. So, May 7 tong dito. Din yung sa kabila is May 8. So, ganyan sila kaaligaga. Napakaingay, really guys. Ayan. So, ayan sila. Ito yung bago nilang kulungan guys. Wala kasi itong hati sa gitna. So, ganyan. Dito na sila sa kanilang bagong cage. Ayan. So, hindi naman mahalata guys kasi, ayan, maliliit pa naman din sila. Okay guys, last one. Ayan. So, napakaingay na yung mga nasa baba. Eto na guys. Ayan. So, papakita ko rin yung parents nila. Kung nasaan. So, dito. Ayan. Medyo napakaingay nila. Okay. So, wala tayong magagawa. Kailangan nating maglipat. Kasi nga, meron na naman kami pupugarin ngayon guys. Or siguro by tomorrow pa. So, ready lang kami. Anytime. Para at least, alam na namin kung saan sila ilalagay. So, ayan, para bukas is ready na agad-agad na rin silang ma-transfer yung bagong pupugarin. So, ito yung mga parents nila. Ito yung dalawang lalaki namin. Then, one of the parents, guys, nandito. Dito yung isa. Ayan yung isa, guys. Ayan. So, dyan muna siya sa loob. Then, we also have the other one over here. Nandito siya, guys. Ayan. Ayan yung isa. So, naghahanap din sila sa kanilang babies. So, kasi kailangan na natin maglipat. So, wala silang magagawa dyan. So, ayun ito yung mga pabo guys. Marami sila tingnan kasi 18 pieces to guys. Lalakasan ko lang yung boses ko. Ayan, 18 pieces ito. Ayan, napakaingay na. Ang ingay-ingay talaga nila. Na siguro nanibago sila guys na wala yung nanay nila. So, I believe ganun. So, ito kasi guys, meron kaming bagong mga sisiw. Actually, mga 3 days ago na to o 4 days ago. Nandito, ayan. Doon kasi sila kanina, doon sa nilagyan namin ng pabo ngayon. So, ito na yung kunin namin, tapos ilalagay namin doon sa bagong na pagkunan ng iba. So, ito. Dito, ayan guys. Ayan. Yan yung iba, oh. So, ganito guys, meron lang akong disclaimer. Yung mga ganitong uri ng paa, ayan o, makikita nyo. Ayan, yung parang, yung paa niya, hindi ko ma-focus eh. Ayan, yung parang ganyan yung paa niya guys, is kulang yan po sa init. So, ang nangyari kasi, is yung isang nanay namin dito, unfortunately, nagloko na naman siya, or hindi naman siya palagi, yun lang, yung isang beses lang, na parang hindi niya naiinitan talaga yung kanyang mga sisiw. So, ang nangyari, ganyan siya, ganyan yung kanyang paa. So, yun yung nangyayari guys kapag kulang sila sa init. So, ayan, ibabalik natin siya doon. Ito yung kanilang bagong kulungan. So, pag meron namang bagong puga, dito na naman guys. So, ayan guys, ayan. Yung ating, kung merong bagong mang pupugarin guys, is dito namin ilalagay. So, nilagyan lang namin ng dyan, boundary na bato. So, eto dito guys. Ayan dito. Ayan. Oh my god. Ayan guys. Ayan na. Nandyan sa baba. Ayan. Marami na yung sisiw. Ayan. So focus na lang natin later guys. So dyan yung pupugarin namin siguro tomorrow or later. Ayan. So kaya lang din kami na kaagad ng space. So, ayan guys. Ayan. Color black and brown. Diyan kasi kadalasan ng mga sisiw nung mga ganyan namin na nanay. Ayan.
Ayan yung kanilang sisiw, guys. Ayan. So, later na lang or tomorrow namin yan pupugarin. So, ready lang kami. Nakita nyo na yung ano guys ha, yung video nito. Nung 2 weeks old sila nagpurga. So, hindi ko napapakita kasi every 15 days tayo nagpupurga. Pero, hindi ako nag-expect na ganito sila kaingay guys. Really oh. Napaka-tilis na kanilang ano. Ayan, pagtatawag na kanilang nanay. So, ganyan na yan, kalalaki sila. So, hindi pa sila nag 1 month guys. Mag 1 month sila, hindi ko alam kailan to ma-upload. Pero mag 1 month sila by May 7. May 7 then May 8. Kasi magkasunod lang sila na pugad namin. So, ayun, ang ingay-ingay nila masyado. So, anyway, update din tayo sa ating mga ano guys ha. Yung mga sinabi nyo na mga may sipon. Yung na-inject ka namin, one of our videos, ayan na sila guys. Napaka-aligagana. So, sa mga rami nagko-comment dyan na hindi ganito, ganyan, hindi daw makaka-recover kasi medyo marami kami magbigay ng antibiotics. Disclaimer guys, Shamu po yung aming inaalagaan na yung mga asil, which is malalakas po sila in terms of antibiotic kasi yun din yung napili namin kasi anyway, sa mga hindi nakakaalam, yung Shamu po guys or asil is malalakas po yung kanilang dugo in terms of mga sakit-sakit, mga dosage ng mga gamot, ganito ganyan. Kasi guys, yun na nga sinasabi ko always dito, hindi ako makaka-relate sa mga sinasabi ng iba kasi nga hybrids yung sa kanila, yung mga tipo ng Texas which is hybrid yun ng mga linyada. So ganito na sila guys oh. Ayan. So, sa mga hindi makapaniwala dyan na okay sila or hindi kakayanin ng aming mga sisiw dito yung ganong dosage ng aming gamot, ayan na guys, to see is to believe tayo dito. So, ayan, papakita ko na lang sa inyo na okay na sila guys. 27 pieces sila and walang namatay, walang anumang keme guys. So, yan yung ating update din. So, sa mga nagsasabi dyan na hindi nila kaya, sorry na lang kayo. Pero ayan, let's just be thankful enough na ayan. Kasi guys, alam nyo, based on our experience kasi yun guys. Kaya kung hindi nyo naman gusto yung aming pamamaraan or kung meron kayong na pagtanto na ganito ganyan, mataas kami magbigay, nasa karanasan din kasi yun guys. Kasi before, nag-point kami ng aming antibiotic or ng Elspic. Ngayon nga sabi ng iba na napakatapang daw ng gamot na yon. Point 2 noon guys, hindi talaga tumatalab sa kanila. Mas napapagastos patuloy kami. Meron din nagsasabi, nag-comment doon na medyo mahal daw. So bakit 0.5 mas mapapagastos? Mas mapapagastos po kami kapag 0.2 lang. Kasi kumbaga mag-uulit ng paulit kami kapag hindi pa sila gumagaling. Though yung iba guys, hindi ko nilalahat dito na na wala silang sipon. Yung iba meron pa rin, pero yung iba guys, thankful ako kasi naka-recover talaga sila. Well, unfortunately, from our previous experience, yun na nga, nagpo-point 2 lang kami, is hindi sila gumagaling. So yun nga, experience din namin yun na 0.5, and then unfortunately, we are very glad na by that time is gumaling sila agad-agad. So that's why, what we filmed was, based on our experience guys, yun yung nabigay namin sa inyo na tip na 0.5 kasi isa rin yun na disclaimer na hindi naman po kami hybrids or Shamu, meron po silang dugo na Shamu or asil ba, yung mga sa asil, ayan, na parang related sa kanila. So kaya nagbibigay rin kami ng 0.5 na aming mga gamot. So ayan guys, habang nanonood tayo sa mga little ones na to, ayan, napakaaligaga nila kasi nga hapon na guys, it's already siguro around 4 PM na. So it's about time na para magpakain. So anyway, bago ang lahat, mag-shoutout tayo. Ayan. So ayan yung pagkain nila, ganyan sila kung dumumog ng aming mga pagkain. Ayan, ganyan yung pagkain namin guys. Ayan, same pa rin. So ilalagay ko yung link description sa baba kung ano-ano yan. So ayan sila. So anyway, yung mga in-injecta namin guys is mag-2 months sila by March 7. So kung merong nagsasabi dyan na naman na ganito ganyan, maliliit sila, hindi sila lalaki, well, see it yourself guys. We're gonna be filming another video about kung ilang kilo na sila by pagtungtong nila ng 2 months. And then we'll update another one video kapag 3 months na sila para at least makita nyo rin yung ating progress. So anyway, mag-shoutout nga pala tayo ng names before anything else. Napakaingay na mga to. So ayan, shoutout tayo kay Tino Ortiz from Kuwait.
to Dendreb Marigon from Abu Dhabi, to Darrell Harana, Badyangan, Iloilo City, to Rubin Bantilan, and to Lizelle Ivy from Bantilan, Davao City. We have also, it's all about family farming. So si Sir is isa ring vlogger from Dapitan City. We also have John Okdol from Aklan, Charles Dave Katubag Zalazar. We have Bobong Sabio from Mati City. We also have Sir Ray Alfaro from Paris, France. We have Randy Oriero from Sydney, Australia. We have Gerald Melchor from Cavite. Rafi Albia from Mati. We also have Adrian Gabriel. And to Marvelous Onyaza from Midzayap. So napakalapit nyo na sir sa amin. And also, last but not the least, to Jolan Monterde from Bagumbang Bonifacio, Misamis Oriental. Maraming salamat po sa inyo na nanonood ng aming videos. Hope you like our video and sana may natutunan kayo at least lang, konti lang in one of our videos kasi we are very much willing to share and we are very happy na nasi-share namin. So isa pa guys, i-highlights ko rin to. Meron nagsasabi kung meron ba talagang kita or malaki bang kita. What can I say is meron din kahit papano, but at the same time we are enjoying our mini farm kasi nakakawala siya ng stress. Yun na nga, nagbebenta rin kami ng mga natives kasi marami locals dito sa amin na naghahanap din guys. So ayun, meron siyang kita guys at the same time nakakawala siya ng stress. So anyway, yung ating baby Shamu, ayan. So kaka-update ko lang nito sa aking page and sa aking sa aming YouTube channel. So ayan na yun sila, malalaki na sila. They were already around 6 weeks old. And then, to be exact, 40 days old. Ayan na yung kalalaki sila. Paulit-ulit ko itong sasabihin. Hindi pa po kami magde-dispose niyan. But kung magde-dispose man kami, we're just gonna be updating you guys in our page and also in this channel. So, abang-abang kayo. Do also follow our page, guys. So, ayan na sila guys. So, thankful kami na gumaling sila. So, that's it for this video guys. Hope you like the video and sana may natutunan kayo again in this video. Stay safe kayo everybody. Disclaimer ulit, nasa inyo kung susundin nyo yung aming pamamaraan. Kung hindi naman, walang problema po sa amin. So, hope you like it. Thank you guys. And yes, everybody, till next vlog, stay safe, stay home. Peace out everybody. Goodbye!